i-share. And not because gusto ko. It is because since ginawa ko na lang na yung channel ko is pang keep ng mga memories. So ito, I keep this video and I upload this video because I just want to keep this memory na may isang tao kasi ako na laging nagbibigay ng she always give a gift every December even without a contact. Every now and then, like once in a blue moon only we chatted. But then she really loves to give a gift on me in a present, even how simple it is. I appreciate because in 3 years she used to do it every time, every Christmas. So share ko lang to guys sa inyo yung binigay niya sa akin. And she's please watch this guys and see what's this na i-open natin. Actually gusto lang talaga siya na bigyan ng halaga. So since yung channel ko lagi na lang nagkikip ng memory, so doon ko to ilalagay na video para naman maalala ko to sa tuwing makikita ko to, mali-refresh ko siya sa loob ng channel ko. So eto na, ito yung box. Balot na balot actually. Kanina inano ko na ito, pero naisipan ko buksan siya ng hindi ko tinuluyan kasi gusto ko talaga na ma-mix ako. So, hindi ko alam kung ano naman ito. So, buksan na natin. Balot na balot siya parang ayaw ko buksan So, siya nga pala, salamat sa nagpadala nito. Bubuksan. Salamat sa nagpadala nito sa akin. And thank you so much, Sisi. And I know this is usual for you every year. And thank you so much. So, she's a Chinese guys. I'm sorry but ayaw niya talaga magpa-shout out talaga. Isa lang siyang na babae na dati nakilala ko siya sa isang hospital until nakilala ko dito sa isang nursing home. So, ito na. Haba-haba naman ito. Parang pwede ko na itong gamitin pagka ako sus lang. Hindi ko gagawin yan. Ang haba. Parang ayaw pabuksan. Tali-tali pa ng effects. Tamo yan. Parang pambigti. Pwede. Hindi. Makakahawa kayo ito sa akin. Makakaano kaya ito? Makakaano kaya ito sa akin? So, ayun na guys. Bubuksan natin siya. Actually, gusto lang talaga na magbigyan ng halaga yung ayan, nabuksan na natin siya. So, guess, di ko alam. Pero, ito na. Ayun na. Ito. Wow. Ano siya guys? Evidence. Evidence. Ibis Rocher. Probably, ano kaya ang laman nito sa loob? Pero para sa akin talaga, either cosmetics, pagpapango, so thank you so much for the person who gave this to me. And this is not the first time. Almost every year, she sent a box to me. And lucky this time there's no letter. The last time she used to send it with the box and letter. So, eto na siya guys. And gusto ko lang pahalagahan. And I just want to say thank you to you. Ano siya? Ito body lotion. Always talaga siya nag-aano sa akin ng set. Ayan, body lotion. And ito naman, shower gel. Ano siya, evidence. Ayan. So, and gusto ko lang siya pahalagahan kasi this is the time na itago ko ang memory na to kasi sa 3 years, she usually give it to me as usual every December, every Christmas. So, pabango, ito na ang pabango. So, Ibis Rocher, ayan, evidence. Thank you so much to me. Thank you for
giving me a present every year, and I really appreciate. Thank you so much, and Merry Christmas to you, Sisi. And since you don't like it to be showed in public, so I will respect. Okay, I will respect on it. So, I won't show you. And that's why guys, nagtataka kayo. Ayaw niya magpalagay. So, ayaw niya ma-expose sa public. Especially social media. So, yun lang guys. Maraming thank you. Thank you so much sa box na to. And thank you talaga. Every year talaga siya nagbibigay sa akin. She's a Chinese woman. Thank you for this. Thank you. God bless.